Panukala ukol sa responsableng pangangalaga ng baril isinusulong para sa kaligtasan ng kabataan sa Dagupan City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Isinusulong sa Dagupan City ang isang panukalang ordinansa na naglalayong tiyakin ang responsableng pagtatago ng baril upang maprotektahan ang publiko, partikular ang mga kabataan laban sa posibleng panganib. Ito ay matapos bumisita ang ilang miyembro ng sangguniang panlungsod sa Dagupan City Police Office upang talakayin ang proposed child safety at responsableng firearms storage ordinansa. Ayon sa mga otoridad, ang hindi maayos na pag-iimbak ng baril ay nagdudulot ng panganib lalo na sa loob ng mga tahanan na may mga bata. Sa ilalim ng panukala, inoobliga ang mga gun owner na tiyaking ligtas at maayos ang pagtatago ng kanilang mga armas, kalakip ang mga alituntunin at kaukulang parusa para sa mga lalabag. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.